Hi guys! Kamusta na? Tara, samahan niyo ako mag-unbox na binili ko sa Shopee. Ito pala ay a bar and signal light at modified key head. Tara, unboxan natin to. Ito na. Ito yung naman ang package natin. Ito yung bar and signal light na battery component. Kinasaka na naman, ito yung modified key natin. At meron din kasama itong back mount. Pwede mo ilagay sa helmet or sa likod ng bicycle niya. Bali guys, ilalagay natin ito sa bar and handle grip natin. Dun po kakabit. Product natin, nailagay natin na may tatlong mode yung klase nito. Ito yung mode 1. Ito na may mode 2. Ito na may mode 3. Okay. Light check. So guys, natapos na unboxing natin. Maraming salamat. Subscribe pala kayo ha.